very timely na naglabas tayo ng 12 scams of Christmas this early, middle of November, para naman magkaroon tayo ng educational campaign para sa mga kababayan natin o ano yung dapat natin tingnan. To be honest, itong listahan na to, ano naman to ongoing to, ito yung mga modus na nakikita natin all year round. Nagbabago lang yung priorities, for example, by the season. Halimbawa, pag bakasyon, travel scam ang number one. Ngayon, Pasko, shopping. Hindi ko alam bakit. Ubus na yung pera ng tao. Tapos, February, love scam. So, nagbabago-bago lang yung priorities. But one thing is constant, I think, every Filipino should now be aware kung ano yung mga types of scams. At dahil ho dyan, paitingin pa ho ng CICC, kasama ho yung mga private partners natin, kayang Scamwatch, Gogolook, Digital Pinoys, may bago pa. Tapos soon, meron tayong MOA with yung sa entertainment side naman para naman ma-process, ay makapaglabas tayong mga AVRs, yung mga parang infomercials, paano na nagaganap itong mga scam na to at ano yung mga dapat tignan at paano ito may iwasan. So, abangan ho natin yan. Yun lang. Tapos, ito, pansinin nyo yung scams na to, they're not exclusive to one another. For example, may online shopping scam dyan, may kasamang love scam dyan, may ano yan. So, hindi siya exclusive list. Kaya mas maganda, malaman natin siya lahat.